nun. Ano pala? Picture na. Nasa taas yung picture. Ayun. Nilit na agad ah. Napupunta to mga ano ko. Nag-live shout out sa andyan. Mega love shout out Ate Tess. Good morning. Mega love shout out Butch Guerrilla. Teka lang. Good morning, Captain Ying from Ate Terry in Hong Kong. Yeah. Parang walang ads. Di ako lagyan ng ads ni Lolo ah. Almusal muna, tambay lang. Sige lang po, Ate Tess, no problem. Tambay-tambay lang. Ayun butang mga idol, shout out from Talisay. From Christina Busalanan. Isa sa mga masugid natin na kaibigan from Mindanao. May moderator na yan. Thank you sa mga nag-heart-heart. Baba ka ng bahay mo, bots. Ibigan bots. Pabilang po, salamat. No problem.
Ba't wala akong harang? Wala bang harang? Parang kinalimutan ako ni Lolong lagyan ng harang ah. Hello, Terry in Hong Kong. Oh. Loading tuloy. Wait nga lang. Lagyan ko lang ng parang walang harang. Wait. Wait lang po, wait. Nalimutan yata akong lagyan ng harang ni Lolo. Ka-off nga oh. Wait lang po, wait. Yun, game. Okay na. Nag-love shoutout sa 8 viewers. Salamat sa 8 thumbs up. Hello, Terry ng Hong Kong. Shoutout sa iyo, Christina. Maayong buntag diya sa Talisay. Hello, my friend from Aman Group 2. May kalab shoutout, Judy. Morning, my friend from Aman Group. This lifestyle. Thank you for coming, Ate Tess. Ayaw kong lagyan ng ads ni Lolo ah. Wait nga ulit. Test lifestyle vlog done viewing. Morning, my friend. Kaya naman ang ilong ko. Ate Tess, oh, like number 97. Like number 97. Harang, Lazada. Like number 98. Di pa nakasubscribe, Ate Tess, oh. Bigay ko na giveaway. Oh, like number 98. Harang ulit, Lazada. Pangatlo, Ate Tess, oh. Like 99, oh. O yan, like number 99. Lazada ulit ang harang, Lazada. Pangapat po, Ate Tess, oh. YouTube naman, help YouTube by answering one question. Like 100. Oh, eksaktong 100. Apat po na pwedeng makatulong sa views, WH, saka thumbs up, like. Salamat sis, mag-iwan lang ng bukas, balikan din kita, dati hindi kita ko sa'yo, haha. Magasyo siyang harang ko, puro Lazada, alaba Shopee. Hintayin natin Shopee. Wow, 15 minutes pala to, ate Tessa, 15 minutes.
Shoutout po sa 4 viewers. Ayun nga akong lagyan ng... Ay, may edge na, may edge na. Okay, may edge na. Dan Boots Gorilla. Yes, my friend. Aman Aman channel. Main channel. TQ. ECG LV Gado Gado. Absent. Hader full. Yun lang. Mayarang na ikaw, Kuya Tunying. O, meron na, nalagyan ko na. Please drop your link, my friend. Aman, aman. Panglima, Ate Tess, panglima. Like 101. Oh, like 101. Lima lang may bibigay natin, 5. Wow, salamat tos. No problem. 5 yan, tigi-isang cellphone niya, tigi-isa. 15 minutes. Shoutout po sa 4 viewers. Saan yun? Nag-ano kasi. Yun. Nagba-vibrate yun, vibrate. Yun. Mas magastos kasi pag naka-vibrate.
Dan Terry in Hong Kong, this channel, TQ. Draft your main channel, my friend, aman aman. Wow, salamat toast. No problem. Yan, puro harang, Ate Tess, puro harang. Naka-off pala kanina. Pero okay na, okay na. Thank you sa mga nagpaharang. Layo-layo ko lang nag-aagawan ng signal. Ayan, meron mega love shout out, thumbs up from Frita Mall. Ay na mag-charge nung B8 ko ah. Di na siya sumasagad. Bababa rin po kayo ng link. So, hindi ka na nga ano. Bababa rin po kayo ng link nyo mga kaibigan. Para ma-views. Oh yeah, from Bots Gorilla ka. No skip ads siya na, oh. No skip ads. Para makatulong tayo sa sa pinupuntahan nating channel kahit di tayo magpalipad. At least no skip ads tayo. Para na rin tayo nagpalipad niyan. Tulong natin sa mga pinupuntahan nating small YouTuber. Katulad nga ng sinabi ng mga malalaking vlogger. Pag no skip ads, mas malaki yung kita nila o di gawin din natin sa atin na small YouTuber para at least naman kahit maliit lang sahod natin, kahit pa sinta-sintabos yan, pag naipon yan, dadami din yan. Salamat, Boots! Anong oras ka ba nagla-live, Boots? Para mapasyalan din kita pag sakaling matsimpuhan. Shoutout sa 14 viewers. Harang to ate oh. Ate Tess, harang. Bakasyong Grande of Bodra Pudra from province to city. Sana all bakasyon. Buti hindi malakas yung sound sa kabila. Lobat kasi yung meron sana kaso hindi nagcha-charge yung B8.
Thank you my friend, aman-amang group 2. Oh, dito rin tayo kay aman-aman. Indonesian to mga Indonesian pero supportive sila, kahit mga Indonesian sila. Thumbs up my friend from Ate Jasmine 14. Thank you po Ate Jasmine. Harang ulit, Ate Tess. Sa ano to Ocean Park ba to? Ay hindi. Ano ko Ocean Park? Narinig mo ba yung sounds? My Coron Adventure from Rosemary Arroyo. 16 like na, thumbs up. Na may kasamang mga bintig. Palagay naman ng heart. May nakikita ka diyang heart ng kakuda. Sa bandang tabi. Sa taas ng dollar sign. Pag cellphone ang gamit. This lifestyle bag. Thank you very much. Hindi yung heart na yan, Ate Tess. May heart dyan sa pag cellphone ang gamit sa taas ng dollar sign. Pag pinindot mo yung heart, may heart dyan na pula. 5 ano yan, 5 sticker. Yun. Yan, thank you sa pa-heart. Dami naman. Huwag kadamihan. Tama na yung hanggang 3. Ha, ang daming heart. Kasi sa iba wala, pag pupunta ko sa iba wala akong makikitang ganyan eh. Tataka nga ako kung bakit meron. Tinry ko kahapon, may ganyan kasi kahapon sa akin. Nakita ko yung heart na yan. Tapos, nung natapos ako mag-live stream, pumunta ako sa mga live. Sabi ko walang heart to, ba't sa akin meron? Wala lahat, sa akin my friend. From Ate Jasmine. Naku ko lang alam to, yung ibang sipi meron, yung iba wala. Kunak no anak ikanti badok. Adda, kalablaw pa ata, nakadaw ni ata. Ano, mabalin ako. Tapos natin teso. Ano, mabalin na akong badong. Baka masiripan ka dito nagaduti ang buybuyan sa nga pulag buybuyaw. Masiripan ka. Wala lahat sa akin, my friend. Harang na Ate Tess, harang. Harang na rin po. Last harang. Ito, harang na rin Ate Tess, last harang. Bababa po kayo ng link. Nagwapo pa imot dito, iharang mo. Teman, barbarong a model, tilugan. Aman channel. Danyo channel, my friend. I'll give you moderator, my friend. I'll give you an add as standard moderator only, my friend. Daming cellphone. Mega love shout out ang aking Bessie. Malapit na matapos ang ito so. Hindi madilim tong isa. Hiram ko lang yan, no? Bessie.
JNM Field ng vlog, hiram ko lang itong mga to sa ating kapitbahay. Buti nagpaperam sila ng cellphone. Support lang my friend, nasa kabila. Ang main ko from Jasmine 14. Okay lang yan, Jasmine. No problem. Thank you for coming. Okay na yan, host. Mahabang video yan. Okay lang yan, tapusin natin yan. No skip. Matatapos na, 10 seconds. Kailangan pag sumuporta tayo, sulit na sulit para the best. Sayang mga barya na yan. Pag naipon natin yan, para tayo nag-alkansya lang. Parang alkansya lang ba? Bait na mga kapitbahay ah. Oo nga busy. Pag hiniram ko, sabi ko magla-live stream ako, pero nga muna ng mga cellphone nyo. Para makatulong naman sa mga subscriber ko, at least magkaroon tayo ng pang-views sa kanila, views like, tsaka WH. Napaperam naman. Ika nga pag mabait ka, mabait din yung mga kapitbahay. Yung salamat sa pa-heart. Yung di para na naman. Ay wow, ganyan talaga host. Pak na pak ka talaga from Test Lifestyle. Obvious sa short video. Hindi pa pala last ads yun natin Tess oh. Hindi pa pala last ads. Kala ko last ads na eh. Oh, ito tapos na talaga oh. Next. Baba po kayo ng link. Aman Trisha Biloso, mega love shoutout. Kaibigan Trisha. Next. Ate Jasmine, next. Pa-view sa short video from Ate Jasmine. Okay, Ate Jasmine. Tagal kong mag-vacation sa YouTube. Ito harang na rin. Alam nyo, kaya na tapos na Ate Jasmine oh. Ay Ate Tess. Kaya nasubukan kong mababait yung mga kapitbahay namin. Kasi wala sa ibang live stream na to ah. Nasubukan ko yan, may handaan dito sa amin, may handaan. Tita Love 21, like 21, mega love shoutout. Tita Love 21, tapos like 21, apa naman? Kagaling na rin. Tinan mo itong isang live stream mo, 17 views niya. Si Chay Cruz. Ito, isang nagla-live stream mo. Sa kanya wala rin star dito sa tabi. Dito sa tabi ng ano ito. Harang, naka-upload na lang. Maka-upload na lang. NH short starting tomorrow. Ay, maka-upload na lang ng short starting tomorrow. Okay. Aman-aman my friend. Aman-aman group 2. I'll subscribe this one cellphone of my neighbor to your YouTube channel. And I will view this one short video. Samsung. One giveaway my friend. And this one my friend. Second giveaway. Bell all. And this one, my friend. Like. And this one, my friend, number 4. Like, my friend.
This one. And this one, my friend. Okay, like my friend, like. Ano to? Next. Thank you sa my friend. No problem, my friend. Out muna ako. Mag-work bukas. Okay lang. Thank you. Bessie, JNN Phil ang vlog. Thank you for visiting of my YouTube channel, Tamsak Dan Host from Lutz TV. Next spin. Aman. Next natin si Tricia Biloso. Sunod si Ate Jasmine. Hindi, panoorin ko na yung short ni Ate Jasmine. Panoorin ko muna. Ate Jasmine, oh, short. Wow naman. Ano nangyari dun? Ano nangyari dito, Ate Jasmine? Ayaw ko bili lagi. Ayaw ko. Dili lagi. Ano yun? Ate, pangalawa ate. Ano yun? Ayaw call. Dili lagi ko call. Ayos yun ah. Yun, Ate Marchil. Ba't Marchil to? Ay? Panorin ko lang Marchil siya, no ha? Saglit lang. Short lang kasi t-shirt. Ate Jasmine, hindi pa nakasubscribe oh. Salamat ha, kaibigan. Like number 13. Pang-apat, Ate Jasmine, oh. Pang-apat. Baka hindi pa rin din nakasubscribe. Loading. Nakasubscribe na pala, ate. Hindi lang naka-bell all, oh. Hindi lang naka-bell all. Ay, naka-bell all pala. Like number 14. Okay, 14 sa kabila, oh. Wait lang po, Ate Litz. Panglima, Ate Jasmine. Like number 15. Good morning. Anong main natin? Teka lang, silipin ko lang, kaibigan Lutz. $782 subscriber? Ay, parang, teka lang, sino ba to? Teka lang po ate, lagyan ko pong jacket. Sorry po, nag-ayuda lang kasi. Ate Spenta, may galab shoutout. Ate Spenta, may galab shoutout, thumbs up po. Sumilip lang po, nasa ospital kami amo ko.
Sige po, thank you. Salamat po, Ate Lots. May ano po yan, may jacket na haha. Pampagood vibes na my friend. Sino yun? This message is sell by review. Bawal po yan, bawal na yung ano. Bawal po yung gagamitin natin ng yung bagong sticker ngayon, yung bagong sticker. Bawal pong gamitin yung ng madami. Yung madami po siya, madami. Mas maganda nga po isa-isa lang eh. Salamat sa Jacket House from Lots CV. Trisha Biloso po tayo sa aking kaibigan. May kisuyo, okay po. Mas maganda pa po gamitin yung ano, ate. Yung Ate Lots CB. Mas maganda pa yung luma. Yung lumang sticker. Ano my friend? BG? Ano ba yung video, bingi? Di yung sticker na yan, mas maganda pa yung gamitin yung luma. Kaysa dyan sa mga bago. Kasi ano yan, pag nadamihan mo siya ng sticker, yung iba sabi may bayad yan. Yung ibang phone lang talaga pala ang meron. Totoo yan, katulad dito old sticker. Sige po sir. Huwag naman po sir. Pati itong binababa mo kaibigan. Yung video, yung ibaba mo video. Itong latest. Ang iksi naman, 1 minute. Pwede ako sa fireworks. Harang. Like number 9. Ay, 10. Like number 10. Pangalawa, kaibigan. Di pa nakasubscribe oh. Bell all. Dito ako sa fireworks. Dito ako manonood. Fireworks, like number 11. May galab siya tao, Ate Rosemary Arroyo. Nakita ko yung upload mo ngayon, ate. Yung sa Kurun. Mamaya ako na po panoorin natin, Ate Rosemary. Pangatlo. Kaibigan Maricel. Like number 12. Harang ulit. Pang-apat. Doon uli ako sa fireworks. Like number 13. Pang-5. Kaibigan, Marcel. Di pa nakasubscribe pala. Kulay red pa oh. Aba, iba naman to, food trip naman. Yun, salamat po, Ate Lots CB. Sa iyong palipad, 15 and ano ba yun? Saan, anong dollar ba yun? NT. 0.50 $0.50.
25 pesos. Meron ako pang merienda. Thank you po. Thank you. Thank you very much, Tricia. Next natin. Next, Spenta. Sino kasunod ni Ate Spenta? Pa-views mo na pala ng kay Ate Jasmine. Ate Jasmine. Thank you po ulit, Ate Lutz, CB, sa yung palipakulay. Ate Rosemary Arroyo, thank you very much. Aman, iwan lang po ng bakas, balikan ko mamaya pag uwi ko. Ano po yan natin? Indonesian. Host ako din, paayuda. Opo, mamaya po. No problem. Lahat po yan ibibigay ko sa inyo, ate. Nag-love shout out, my friend, Marlene Cadigoy. Spenta, drop the link. Wait, Ate Spenta, ha? Ate Tess Lifestyle Vlog. Hi. Blessing. #LotsCB. Thank you po sa pag-share ng inyong blessing. Gusto ko, legit na banana, ha? Opo, legit to. Tigi-isang cellphone to, Kaya legit po to. Lahat po ng binibigay ko dito sa inaayudahan ko, legit po mga yan, hindi po nalalagos yan. Kasi bago ko po ibigay, pinapanood ko po muna yung link or video na binababa nyo. Papanoorin ko po muna yon, saka ako magsusubscribe. Kahit mahaba mo po yan o maiksi. Pero mas gusto ko po panoorin kung pupunta po kayo sa akin at magpapaayuda. Gusto ko po ibababa nyo yung medyo mahaba. 8 minutes hanggang 5. 8 minutes, 7 minutes, 6 minutes, or 5 minutes. Pag short po kasi, naano kong panoorin yun kasi baka saka mamaya malagas. Malagas lang kasi hindi ako nanood ng video. Gusto ko yung pulido po, pulidong pag-aayuda. Kaya mas maganda po pag ibababa nyo Ate Lutz CV, medyo mahaba-haba. Kahit 10 minutes, pwede ako, walang problema yun sa akin, 10 minutes. Panoorin ko po yan. Para makatulong po ako sa inyo sa like, views, WH, saka subscribe. At saka importante, yung bell button. 5 po ang may ayuda natin ng sulit. 5 po yan, like, views, WH, subscribe, saka bell all para lagi po kayong notify sa akin kung may upload po kayo. Ako tambay bro, bahala ka na. Okay po, Ate Rosemary. No problem. OTW Rosemary, legit po yan, Ate Tess. Sakto yan, pares kayong legit. Mag-subscribe na kayo. Pero yan si Ate Rosemary Arroyo, nagbabalik yan kinabukasan. Basta mabakas ka lang, Ate Tess, dun sa sa latest upload niya, doon ka magbakas, babalikan ka niyan. Kinabukasan. Jasmine 14 Surtres po tayo. Natamsakan ko na po yan. Paki-short lang naman po yan. Short. Trisha Biloso, okay na. Next po is Penta. Tamsakos, good morning sa lahat from kaibigan Marlene Cadigoy. Aman. Sarasaring inahin ito ni Aman. Espenta. Baba ko yun ang link nyo, ate.
Ate Lot CB, baba po kayo ng link. Gusto ko, Legend na banana. Tambay lang muna ko ito nying. Busy. Busy-busyhan muna sa umaga. Okay, no problem. Bayad sa sticker na ginamit ko, haha, di ko alam. Di ako lang po yung susunod, huwag nyo na pong, pwede na po yung 2-3. Huwag po yung lagi marami kasi alam mo, ibayad yan eh. Iba, kung ako magbayad o kayo po. Hindi ko lang po alam. Dami binigay na banana. Dami binigay na banana kahapon, nilagas lang. 3 na tira sa banana, ha. Sino po nagbigay, ate? Sino nagbigay po ng banana niyo, ate? Baba ka po ng link, ate, ate Lord CB. Ate Espenta, ate Espenta. Like 13. I will subscribe this one legit cellphone. Cellphone of my neighborhood. I'll borrow the cellphone of neighborhood. Ubus na ko ng English ah. Notify me. I'll watch your thriller. Second, Ate Espenta. Like number 14. Notify me. Third, Ate Espenta. Third. Like number 15. At yun naman po yung like ko. Nagbibilang po yung like ko. 13, 14, 15. Kaya legit po yan. Legit. Notify me. Number 4. Number 15 na po yung like natin. Di po ba? Oh, 16. And subscribe. Bell all. Okay? Notify me. Five legit banana at Espenta. 16 po 17. Ayun 17 like. Kaya legit po na nagbibilang yung aking binibigay na banana. Intoy, nakita kita dyan. Panoorin ko lang po yung thriller. Yun, tapos na, Espenta. Done, Espenta. Notify me. Next. Sino nga ba yung kasunod? Ate Jasmine. Espenta. Basta may bakas, nagbabalik ako bro. Sulit ako magsukli, talagang full watts. Yes. Tama. Yan po ang legit kong kaibigan, si Ate Rosemary Arroyo from Valenzuela City. Full watts po yan, nagpi-play pa po yan sa kanyang laptop. Basta po sinabi ko legit. Asahan nyo po. Kasi legit din kasi si Tunying pag nagbigay ng giveaway si Tunying, legit din yan. Kaya hindi po kayo magsisisi. Yan si Marlene Kadigoy, isa ring napaka-legit yan. Commander Bawang. Intoy Hulu Vlog, like 26. Sis, anong sis? Yan ka naman Intoy. Kuya Garlic, muni na ako, salamat. Salamat sis, anong sis? Pati si Garlic, sis na rin. Mag-iwalan po ng bakas guys. Babalikan ko mamaya. Yan, kay ate Lutz tayo, Lutz. Sis Rosemary Arroyo, dalawin kita from Intoy. Yun, nagpi-play yan. Hi Intoy, from Rosemary Arroyo. Dikit na yata kayo yan eh. Intoy.
Baka pwede natin pag-graduate ito ng ano, ng grade 8. Si Ate Lot CB. May banana ka dyan, Intoy? Garlic! Kulang lang to ng 18. Para mag-grade 8, 18. Yung mga legit banana dyan, meron ba? Done to you, Ate Spenta, to your premiere. Tambay-tambay lang, host, nasa work. Yan, kaibigan Marlene Kadigoy. Ay, nasa work nga pala, busy to. Pag-graduatein sana natin to, nakapin. 18 lang. Kahit konti, tambay lang. Sapat na, basta legit, guys. Legit yung mga to, ate, promise. Welcome to my shirt, LS. Thanks, guys. LS pala to, ate. Napakahaba naman ito. Ilang oras na ako? 52 minutes. Isang oras di... Uubusin na nito yung ano, yung oras natin. Unang giveaway, oh. Legit yan. 10 minutes na, hanggang 10 minutes. Panoorin ko hanggang 10 minutes. Like number 3. O, like number 3 ha. Hanggang 10 minutes, panoorin ko. O, higit pa. Kahit 20 minutes, panoorin ko. Pangalawa oh. 786, 787. Like number 4. Pangatlo. 788, 789. Oh, 789 na po. Like number 5. Oh, like number 5. Butch Guerrilla, oh yeah! Mag-love shoutout. OTW siya nakapin from Ate Jasmine. Iwalan po ng bakas para legit ang balik ko. Balikan nyo lang po yung mga ano, yung mga ninja, mga main, ang balikan nyo lang po ate ano. Kaibigan Lord CB. Dan Rosemary Arroyo from Ate Tis Lifestyle. Oh yeah, from Boots. Harang Quaker Oats from Kabitinyan Bisacol, Pang 27 Tusok. Mega love shoutout at sa lahat ng viewers ni Os from Kabitinyan Bisacol. Thank you very much. Salamat Os. From Lord CB. Pangapat kaibigan. 791 ka na, like number 6. 791 ah. Digit yan, kaibigan. Digit po yan, ma'am. Promise. Panglima. Ayan po, panglima oh. Subscribe ko na to, subscribe. Bell all, like number 7, 8. Next. Baka naman po mayroon pa dyan. May konti pa dyan. 820 po yung kahapon, host. Ang daming lagas ha. Mag-clear list history ka po kaya ate. Ay ma'am. Ma'am Lots, mag-clear history ka. Marunong ka po mag-clear history. Kahit konti lang yan. Ha. Dan into Yolo Vlog, this channel. Thank you. Iba talaga madaming pang ayuda host from Eric Roy TV. hiram ko yan kaibigan sa mga kapitbahay. Hiniram natin. Para pakinabangan ng ano. Pakinabangan ng ating pakinabangan nyo para may mabigyan ko kayo ng views. Pili na lang po kayo host. Mega love shoutout, Idol Maxam. Like 30 from Audio Majesty TV.
Good morning, my friend! Pabitin yung bisakol. Thank you very much. Wala pa ako. Nailapag eh. Ay, wala ka bang video? Puro lang ba to? Ano, live? Live? Wala kang video? Okay lang yan. Panoorin ko lang, 20 minutes. Still here, kuya, with love. Thank you, my friend. Respenta. Yung sa akin, ayaw na makaayuda, haha. Gawa ulit bagong pang-ayuda. Lutz, done po sa'yo. Antayin ko po sukli mo. From Burj Gorilla ka. Bakit naman? Ba tayo na mag-update ka kasi kaibigan Roy. Eric Roy. Mag-clear history ka rin dun sa mga ninja mo. Mag-clear history ka rin. Para makapag-ayuda ka pa. Oo yan, Maxam. Salamat tos from Audio Majesty. Welcome, Audio Majesty TV. Pang 31 tusok, dikit kalimbang host, harang pa, from Caviteña. B5. Lagyan ko na jacket, Caviteña. Lagyan ko na. Tamsak kapatid host, from Phil Amboy Pilingon Vlog. Thank you for coming, my friend. Yung iba kasi wala video, linis na lahat yun host. Ayun lang, lagay mong konti lang, kahit short lang, 2 minutes. Kahit anong video dyan, 2 minutes lang, okay na yun. Tapos panoorin mo, di ba? Di ba yung isang channel mo, no? Mag-upload ka, panoorin mo dun sa isang channel. Tapos yung channel na pinoorin mo sa isang ninja, panoorin mo din yung isa. Tapos i-subscribe mo din yung isa, para magpapalit-palitan lang sila. Para may subscriber lang. Yan ang gawin mo. Huwag mo lang isa-subscribe yung main mo ha. Yung pares ng mga ninja mo, yun lang ipag-subscribe mo. Tapos ipanood mo doon sa video niya para mag-appear siya, para dumikit. Opo, ginawa ko na po yun. Done my friend, 5 minutes, watch sa nakapin. Harang, 4 minutes. Dipayan mo ni ate. Ate Jasmine, dipayan mo ni. Naglinis na po ako. From Lutz CV. Mag-iwan lang po ng bakas para mabalikan ko later. Yan o, go to channel po kayo kay Ate Marlene Kadigoy, sa aking kaibigan. Pan 33 tusok, dikit kalimbang ho, sarang. Tingin naman ang heart. Di ba may heart dyan sa tabi? Sinong may heart dyan sa tabi? Tingin naman kahit 2 heart lang. Okay, host. Para makapag-ayuda na ulit. Salamat sa info. O pagpalit-palitin mo lang. Yung isa, panoorin mo din sa isa. Tapos subscribe mo yun. Yung isa naman, panoorin mo din sa isa. Subscribe mo rin yun. Para maging legit lang siya. Mag-comment ka rin ha. I-comment mo rin ha. Comment ka rin doon sa video. Meron po kaso matagal na yun. 2 years ago. Sarap naman ang kainan. Sarap ng pizza, mama. Ma'am Lutz. Alam niyo po hindi ano to. Itong channel nyo. Mahirap tong i-search. Hindi searchable. Hindi ko lang alam ha. Teka lang ha, i-search ko lang po. Search kung talaga masu-search ko. Lutz. Lutz CB. Search ko nga, enter. Searchable din pala. Okay, nasa search pala, sa search. Ba't nawala yun ako? $17 minutes po, 17 minutes. 17 minutes.
15 minutes po, 15 minutes oh. Hanggang 20 lang po, hanggang 20. Lagyan ko ba ng mga ano yan, kabitin niya? Puro short video, hihi. Ganun pala yun, host. Wag sa main. Pag muni ka po, hindi bawal yung main. Pero pag hindi ka pa naman pumuni, pwede yun main. Get uli. Dyan sa'yo si Source Marie, full watch. Satisfied video. 34 like, may galap siya to at harang. Loading tuloy ako. $15 minutes na rin po. 15 minutes oh. 15 minutes. 0.48. Next spin. Dito tayo kay Audio Majesty. Ako ang tit ng aking address host. Okay, no problem. Maraming salamat, Maxam. Sunod dyan, Eric Roy. Audio Majesty po tayo. Audio Majesty. Lagyan ko ba ng ano yan? Ng mga jacket? Gabitin niyang bisakol, kaibigan. Like Dan from Maluharina. May grab siya to at kaibigan. Sir, totoo ba nagkaroon na ng revenue ang short video? O, sa January 1. February 1. February 1, mayroon na yan. May revenue na yan. Pag may 1,000 views ka, may $5 ka na agad. Paano po? Wag na host. Okay, kabitin niyo. Baba ka na ng link mo. Baba ka ng link. Ano pong paano? Pag magpi-play ka po ng video, kahit po main channel nyo, pwede. Basta di pa po kayo monetize. Kasi yan po ang ginawa ko nung ako hindi pa monetize. Piniplay ko po yung mga video ko sa aking playlist. Anak ko nagbigay ng pangalan niyan. Saka mo na palitan. Pag monetize ka na, pag malapit ka na po mag-monetize, saka mo palitan ng magandang pangalan. Kasi wag naman yung capital letter, small letter, tapos capital letter ulit. Mas maganda po yung kung puro capital letter, tapos puro small letter. Maganda po yung kasi mahirap loads. Siyempre yung iba, kala nila single S lang. Kala nila single Z. Yun pala may dalawa pang Z. Parang mahirap na naka 88 plok Shopee. May galab siya toast. Kanino tong naka 88 plok? Ano naman to? Ano naman tong mga pakanana tong subscriber? Shirt niya, shirt. Naka 88 plok. Ano ba to? Pag pakilala po pag hindi po main channel ang nasa aking, ang papasok nyo sa aking live stream, pakisabi po kung ano main channel nila, kasi tinitingnan ko po pag ninja, hindi ko po jajakitan. Pero pag kilala ko po na gumamit ang ninja, katulad ni Kabitin niyang Bisakol, kilala ko po. May galab shoutout, Sif Vlog. May moderator na yan, kaibigan. Tambay muna ako, sir. Nag-welding ako pinto ng kwarto. Pang 38, susok, dikit, kalimbang, Kabitin niyang Bisakol to. Ay, sa'yo ba yan? Ba naman yung ano ba yung title ng pangalan ng mo? Crystal J, may galap shoutout. Gate Kuya from Intoy. Buti pa yung gawin namin channel, Kabitin niyang Bisakol.
Ang ganda pa ng profile picture mo. Oh. Dahil magsusubscribe dyan. Pag dami account yung banat mo ah. Oh, 28 minutes oh, kaibigan. Ay ate, ay ma'am pala ma'am. Ma'am Lutz oh, 28 minutes. Di ko natapusin yung pagkain nyo ha. Ma'am Lutz, di ko na po tapusin yung pagkain. Ito, 25 minutes na rin oh. 25 minutes. Nasa harang na. Nasa ibang channel na. Ay, ito po, 25 minutes na rin oh. Sure na po yan, sure na po nadidikit yan. Next, Audio Majesty. Ano ba talaga ate kuya? Sir Joel Alicante, may kalab shoutout. 39 kuya from Joel Alicante. Danarang 5 minutes from Teta Vlog. Sorry Maxam, ito ang aking BMRS. No problem my friend, bang BMRS channel. Ah, ganun pala, puro capital or small. Tess Lifestyle. Thank you very much, Ma'am Tess. Lifestyle Vlog. Bang BMRS, Audio Majesty. I'll give you one legit banana. Like 73. Pang 42 so, harang ulit si Shopee. Mag-order ka na. Kaibigan kapitan niya, order ka na ng kay Shopee. Second banana, my friend. Bombay Maris, Audio Majesty. Okay po, salamat idol. Like 74. 9 minutes. 9 minutes, my friend. Audio Majesty, BMRS. And this one, my friend, I'll subscribe to your channel, like number 75. Salamat sa shoutout kuya from Joel Alicante. No problem. Welcome. Salamat din. Kabitin niyang Bisacol, may galab shoutout. Port, my friend. Bang BMRS. Darling from Intoy. Like 75, 76 na. 76. Ito like 77 to. Sure. For sure. Ba't napunta dun? Luluko tong isang Luluko tong isang cellphone. Audio Majesty. 5 giveaway. Like 77. May bayad ba yung heart sa gilid? Wala pong bayad yun. Opo ho, salamat sa pagtamboy doon. Crystal J, wow, 30 minutes. Puwarang most. Ay, pag 30 minutes, skip nyo na. Paki-skip na po. Pero pag mga minutes lang, 2 minutes, 1 minute, 2 minutes or 1 minute, 3 minutes, pag may tsaga kayo sa 3 minutes, okay yan. Kahit saan po, pero ganun po ako eh. Pero pag mga, ganun po ang style ko, pero pag mga mahaba, kinakalahati ko lang po yan. Pero pag mga minutes lang, hindi lalampas ng 10 minutes, panoorin ko na yan. Lalo yung pag pangalawang video ay pangalawang ads. Kasi ano ba, pag sa unang ads, mahaba, yung kasunod na ads noon, maiksi na lang po yun. Pero pag maiksi naman sa unang ads, sa pangalawa,
Medyo mahaba-haba ang konti yun. Shout out to 17 viewers. Meron na po tayo isang oras. Next sa nakapin. Phil Amboy. Sino pa nga bang kasunod? Eric Roy. Sunod Phil Amboy ha. Sunod Phil Amboy. Hinahasa ko na ulit ang aking lalamunan na mag-live stream. Napag-iiwanan na ako ng aking mga kaibigan na ano. Oo nga, ano po ba talaga ate? Oo nga, ano po ba talaga ate, ma'am? Ha? Ma'am na lang, ma'am. Sorry. Maraming salamat sa lahat from Audio Majesty TV. Welcome my friend, Bang BMRS, Bonnie Shirini, Litopan, Timbakan, Sinapan, Siat. Balikan ko mamaya yung mga nag-iwan ng bakas. Salamat po. Sige, no problem yan. Basta balikan mo lang po sa ano. Yung binabahan nyo po ngayong link, ma'am, dun mo muna pupuntahan. Kasi yung ibang ano, sa ibang nagdidikit, pupunta siya sa pinakang latest upload. Kung may latest upload kayo, pero kung wala, kung ang latest nyo is yung live stream, doon nyo lang pupuntahan. Harang 1 minute. From Kabitin ng Bisacol. Thank you sa paharang. Wait lang po, akong tubig. Nakalimutan ko yung tubig. Ay, ito pala. Sino pa po hindi nagbababa ng link? Sunod po niyan, wala na akong ibababa. Wala na akong ipipin. Eric Roy. Kasunod na ni Eric Roy si Phil Amboy. Kasunod ni Phil Amboy, wala na. Kaya pakibaba po ng mga link yung hindi pa nakakapagbaba para ma-view natin ng legit na pang-view. May pang-views tayo ditong 5. Puro to full charge. Pinag-charge ko ito kanina ng madaling araw. Shoutout po sa 16 viewers. Pahingin naman po ng heart. Kung hindi po kayo nakakapag-heart. Audio Majesty, done. Ads pa rin po from Crystal G. Ano ba? Sino ba itong Crystal? Lagyan ko ba ng ano to? Crystal? Lagyan ko ng damit. Thank you kaibigan Kabitin ng Bisacol sa mga pag-like mo ng iyong mga ninja. Dan Audio Majesty TV from Miss Jade. Welcome po and good morning, Ate Miss Jade. Ma'am Miss Jade. Get ulit from Joel Alicante. Salamat bro Joel. Salamat. Shoutout sa 16 viewers, 40 thumbs up and $0.50 coming from Lutz CV. Thanks a lot my friend Maxam for helping Audio Majesty TV. No problem my friend. And thank you always for coming to my live stream. Salamat sa papin host. No problem. Lahat yan ipipin lahat. This is MacArthur my friend. Audio Majesty, Bang BMRS. MacArthur, I shall return. Salamat Miss Jade from Audio Majesty TV.
Sip Vlog, thank you very much. Ano ba? Tutorial. Paano ang tamang pagpapatakbo ng sasakyan? From Sip Vlog. Okay, idol, I'm watching Tunapin. Thank you, my friend. Shoutout sa 17 viewers. Kilala ko mga nakatambay dyan. Bababa po kayo ng link sa hindi pa nakakapagbaba ng link para ma-views ko rin po. Mabigyan natin ng WH. Wait lang po, kala po ang tubig. Adi. Ano yan? Yun, done na po, done. My friend, Audio Majesty. And this one, Audio Majesty, done. And this one, done again, my friend. Okay, idol, I'm watching Tunapin. Nag-heart. Nako, plus 100 pa. Thank you, Ma'am Lut CB. Magano ka po, Ate Lut? Ay, Ate Lut. Ma'am Lut, maggawa ka po ng playlist para madaling ma-play yung mga videos mo. Kaya, basta lahat po ng live stream, pag-isign nyo lang po sa isang playlist. Tapos lahat po ng video upload, pag-isign nyo rin po sa isang playlist para pag sakaling may mag-play sa inyo, pipindutin lang yung playlist, tapos yung video, kung video yung panoorin, para dire-diretso siyang manonood. Yun, done, my friend. Next. Eric Roy. Di pa nakasubscribe, Eric Roy, oh. Like number 4. 5 minutes. Pangalawa. Like number 5. Nakasubscribe na, bell all na. Tambay lang, Kuya Tunying. Maliligo mo na. Sige, maligo ka muna. Baka maamoy ko. Nakangamoy na yata. Para mabango nga harap sa ano. Sa camera mamaya. Like number 6, Roy, oh. Eric Roy. Ano, like number 6. Like number 7, Eric Roy, oh. Sakto po yan, nagbibilang yan, oh. 6, 7. Ito po yung like, oh, like. Ito, pang 8. Like number 8. Di pa nakasubscribe, oh. Ayun, oh, number 7 pa lang, oh. Pinindit ko 8 na yan, 8. Tapos subscribe. Subscribe. Ito punta dun.
Sira na kasi itong ano nito eh. Sira yung screen. Pero kailan ako pagtsatsagaan naman. Dami na ako nasirang gadget. Mula nung mag-YT ako, lalo nung hindi pa ako monetize. May mga piniplay akong ano, Tumayo ng Bundok, Bagsak. From Eric Roy. Next, sana kapin. True yan, playlist is the key. From Joel Alacante, okay, idol yung matching. Dito di kuya. Harang my friend, from Ate Jasmine. Yan o, sinasabi na, Ma'am Lot CB o, true yan, playlist is the key para sa Muni. Tambay lang kuya, ito yung maliligo na. Eric Roy TV, dan sa mga unggoy mo. Tamsak and dan, pulpa kaibigan, Eric Roy TV. Tawa ka dyan, Montes. Iwan ng bakas. Nagwi-welding lang po ako. Sa mga dumikit, salamat po. Salamat o. Sige kuya from Intoy. No problem. Next tayo kay Phil Amboy Pilingon. Miss Jade, next ka po ate. Ma'am. Balikan ko lang si kaibigan Phil Amboy. Lahat po yan, ipipin ko lahat po. Kaya magbaba lang po ng link. Tapos nagbabakread naman ako. Bakread kung sinong sunod na nagbaba ng link. Yan uli ang ipipin ko. Next, Ma'am Miss Jade. Phil Amboy, nakapin ka na. Ikaw na ang kasunod kong i-play. Tingnan ko muna itong kay Ma'am Lot CB. Tingnan ko lang. Kung may video siya. Video niya is 6 na lang, 6. 794 ka na. Pag may nalagas dyan, ma'am. Pag may nalagas dyan na madami, balik ka sa akin. Tingnan natin kung may malalagas. Pero sa dami kong inaayudahan, yung mga binibigay ko, hindi naman nalalagas. Puro kasi pala short to eh. Puro short. Ito, Merry Christmas. 12 minutes and 53 seconds. May food body. Pagsama-samahin niyo po ito sa playlist. Nakonti yung playlist oh. 15, 17, 5. May food body, fried chicken from KFC. May like na pala ako dito eh. May comment na rin ako. Oh. Sarap niyan kaibigan, enjoy eating, yung aking comment. Tamsak and done back kaibigan, Promise Jade. Thank you my friend, Audio Majesty TV. Salamat sa pagsabi toast from Amboy, no problem. Yun, di pa tapos oh, kaibigan na Eric Roy, di pa tapos oh. Yung 4 tapos na.
Dito lang ako, standby. Nasa ospital kasi kami ng alaga ko. Habang nag-iintay, nakatambay po ito. Okay, okay. Thank you very much. Thank you for coming. Salamat. Okay, ang aking mataling na kaibigan na Maksam. Ako ay unang gabay, malusog at masaya. Na pagbati palagi at pagpalaing ka ng Diyos. Amen. Amen, amen, my friend. Bang B. Mars Channel. Thank you. Mardi Channel. Boss, kaibigan, Tamsak Idol, dating dikit. Shoutout, Idol. Salamat, Idol. Mardi Channel. I'll give you moderator. May moderator ka na. Teta Vlog, Eric Roy, Marlin Kadigoy, thank you po sa inyong mga sticker, and Phil Amboy Pilingon. Phil Amboy! Dito ulit tayo sa isang adventures sa kabukiran, ikot-ikot habang hanap pang gatong at talbos ng kamote. Like 26. Pangalawa, kaibigan. Like 27. Oh, tapos ka na. Pangatlo, kaibigan, Amboy. Like 28 na 28. 28. Pang-apat, kaibigan, Pilamboy. Pang-apat, di ba nakasubscribe, kaibigan, Pilamboy? Ni-shutdown? Bakit naman? Full charge ko pa lang to, ha? Wala na, lo. Hindi na nga yata. Saglit na lang na napakinabangan tong isang cellphone. Ito na lang, kaibigan, Pilamboy, hindi pa nakasubscribe, oh. Like 29. Okay po, host, balik po ako. Sige lang po, okay lang po. Salamat sa pagdalo. 30 minutes, kaibigan, Amboy, Pilamboy. Basta gawa po kayo ng playlist. Baka mamaya i-play ko po kayo, play. Lutz TV. Lutz TV. TV siguro yan. Lutz TV siguro. Naging CB lang. Miss Jade. Yun. Sunod pala si Miss Jade. Pin ko na si kaibigan Miss Jade. Wala. Shutdown na talaga. Shutdown. Aray ko. Charge ko lang na. Charge. Ali Kylie, kwento niyo magsami, galab shout out. Gate uli kuya, from Joel Alicante. Phil Amboy, nagbalikan na ba sa akin? From Miss Jade. Thank you so much, kapatid host Yahoo. Yun, Phil Amboy, nagbalikan na daw ba kay Miss Jade?
Sa mga dinidikitan po mga kaibigan makikisuyo lang po, makikiusap si Houston Ying. Karapatan niyo pong magbalik pag may nakita po kayong bakas. Kahapon pa po. Madam Jade, bakit po? From Phil Amboy, Pilingon. Comment kayo sa new upload. Doon kayo mag-comment para makita nila. Nag-iwan po ako ng bakas, Madam Jade. Okay? Magsuklian at magmahalan tayo. Baka hindi lang nabasa ni Mamis Jade. Ako talaga pag nagbabalik ako, lalo pag sinisipag ako, nobela yan. Nunubilahin ko yan para sure na sure ang dikit. Ayaw ko ng ilang words lang, ilang letra. Kaya nga po may share ko lang po share ko ulit base sa aking experience o sa aking nakikitang gustong gawin ni YT. Kaya po siya naglagay ng 200 na letters na pwede mong gamitin sa comment section. Ibig sabihin, ubusin mo yung litra na yon at mag-comment ka ng para bang ma-attract yung mga makakabasa, or parang pag pinanood mo yung video niya, parang ibig sabihin, i-comment mo kung nagustuhan mo, kung hindi mo nagustuhan, kung ano yung nakita mo. Para at least naman pag review ni YT yan, pag review ni YouTube, babasahin yan, i-review niya yan eh. Hindi natin mautakan si YT. Sa totoo lang mga kaibigan, hindi natin mautakan yan. Isa sa pinakamagaling yan. Kaya nga ginawa niya to pinagkakitaan niya tong YT. Pagdating naman sa ads, di ba may ads? Pag hindi natin pinanood yung ads, jackpot si YT yan. Jackpot si YT. Ngayon, pag pinanood naman natin yung ads, may share tayo kay YT dun sa ads. Hindi mapupunta yung binabayad ng na-advertise. Hindi mapupunta lahat kay YT. May share na tayo kasi pinanood natin yung ads. Kasi dyan din kumikita si YT sa ads. Ngayon, kung panonoodin natin yung ads, may share din yung video na pinanooran mo. Alam mo, katulad sa akin, pinanood nyo yung ads ko. May share ako kay YT. Ako naman, pag pinanood ko yung ads nyo, may share din kayo kay YT. Ngayon, pag hindi natin pinanood pareho, jackpot si YT. Kaya nga nilalagyan niya ng maraming ads eh. Ako, sinishare ko lang yung sa akin eh. Panoorin nyo man sa hindi. Panoorin nyo, thank you. Kung hindi nyo rin panoorin, thank you. At least, nakapunta kayo sa akin. May pumasok sa akin na WH. Views. Tsaka like, kung nag-like kayo. Pero yung views na, andun na yung views. Kasi pag clinic mo yan, umabot ka ng 1 minute, may views na yan. Kung nag-like kayo, may like na yan. Pero kung mayroon ding iba dyan na pagka-click, counting panood lang, comment na counting letra, tapos skip na. Walang kwenta yun. Yung iba host, sa comment section, dan tamsak lang. O nga, kaya yung iba hindi. Kaya nga sinasabi ko rin, pag nagla-live stream po tayo, i-share ko din po ang aking style. Pag nagla-live stream po tayo, marami pong nagsabi sa akin na kahit malalaking, yung hindi naman malalaki, medyo mataas na yung kanilang subscriber. Sabi sa akin, nung nagla-live stream ako lagi, nagustuhan ko yung pagla-live stream mo, Sir Tonying, Mr. Tonying. Dahil, isa ka sa live streamer, na pinuntahan ko,
na ini-educate mo yung mga tao mo, sinasabi mo yung tama, kung anong nararapat. Hindi ka katulad ng ibang nagla-livestream na bahala kayo dyan, sige magbaba ka ng link, digital lang po kayo dyan, tapos ganito. Oh, dito ko sa channel mo. Ikaw Sir Tonying, kaya ako nagustuhan kasi isa pa sa style mo, hindi mo lang sinasabing nanonood ka, pinapakita mo pa. Kaya dyan ako bumilib sa style mo, kaibigan Tonying. Sabi ko naman, salamat po kung nagustuhan nyo, pero para sa akin, hindi naman to po tayo pare-paras yung utak natin. Kaya ako po pinapakita, pag aayuda ko, at saka pinapakita ko pag tapos na, pag may ads, para sabihin niyo po na na hindi ako budol o kaya ganito lang yung sinasabi ko. Hindi naman pinapakita kung anong pinapanood. Mula po noon, nag-livestream ako, marami nagpapalipad sa akin. May mga nagbigay pa nga sa akin ng sa totoo lang po. May nagbigay po sa akin ng laptop. Ito pong isang cellphone na to, Nokia. Worth 10,000. Bigay lang po to sa akin ng isang viewers ko na pumunta lang sa akin livestream. Taga US po siya, taga US. Bigay niya po to, hindi ko po tinatanggap. Pero sabi niya, tanggapin mo yan dahil blessing yan. Blessing sa amin yan. Kailangan din na gusto rin namin i-share na i-share din sa'yo. Kasi maganda yung style ng pagla-livestream mo. Kaya nagpapasalamat ako simula na nung marami akong basher. Haba ulit ang harang mo, Sir Tonying. Gusto ko din ilis mo. Maasikaso ka host from Lot CB. Miguel Absetot, Ma'am Ambi. Tamsak ulit. Aliyah dan to your promise gig. Di mo ako binigyan ng jacket Sino? Alin dyan? Siya ba tong Crystal J? Mamambe? Yung iba ho sa comment. Ganito po ako mag-live stream. Ma'am Lot CB, lahat po kami magkakaibigan, ganito mag-live stream. Ayuda, ipapakita namin yung ayuda. Lahat po nang nandito, ito si Ate Krasiba. Itong Ambe, ambisyosa. Aliyah Kylie, ganyan po kami, mga kaibigan ko na po, matagal na. Tita Vlog, yan Tita Vlog po. Try niyo pong puntahan niya, marami din po mga ayuda yan. Kasi mas maganda po yung harang ding. Salamat, aman-aman from Miss Jade. Maganda po kasi yung nagiging honest lang kayo sa honest kayo sa sarili nyo, honest kayo sa ginagawa nyo, para at least hindi nadadala yung mga taong pupunta sa inyo. Tusok na host from Ate Shea Herrera. Sorry kung wala kang jacket ngayon hindi ako naglinis ng jacket ko ng mga damit, hindi ako naglinis. Nung nag-live stream ako kahapon, dahil matagal po ako hindi nag-live stream. Pag live stream ko kahapon, nakita ko na may heart dito sa tabi. Pag cellphone ang gamit, nakita ko dito sa tabi may heart. Tinignan ko yung iba, wala nang jacket. Long time no see host. Long time no see din po Ate Shea Herrera, Dan Miss Jade. Dating dikit kay Shea from Aliyah Kylie. No problem, gate uli. Kulatsing channel, mega love shout out. Kaibigan Kulatsing. Nasa ka na Marty channel? Anong main mo, Ma'am Kulatsing? Ay, si Kay Lilo ba to? Ikaw ba dito Kay Lilo? Ikaw ba ulit ito Kay Lilo, itong Kulatsing? Harang. Bakit may heart sa gilid? Ewan ko niya natin, may binigay ni Lolo yan eh. Sisi ko Intoy Hulu Vlog.
Aliyah, mega love shoutouts. Siskulats TV from Intoy. Nice job, host. Okay po talaga ang live niyo po from Phil Amboy Pilingon. Dan Miss Jade, this channel. Thank you from Aman Aman. Menya, Kuya Kulats TV. Ay, okay, no problem. Kilala mo ba yung Toy? Kilala mo? Sige, lagyan ko jacket. Lagyan ko jacket ha, lagyan ko. Kilala mo pala eh. Kaibigan Phil Amboy, tapos na oh. Tapos na rin oh. Ba't nakapin? May galap siya tao, Ate Rosita Lituanias. Pengi naman po ng heart. May heart po dyan sa tabi, baka pwedeng ano. Pwede makahingi. Sino ba yung nakapin kanina? Si Ate Miss Jade, no? Next dyan, kay Lilo. Yun, salamat sa nag-heart. Kaibigan, Pilamboy, tapos na, Yung iba din pala meron. Ito, meron na rin, may heart na rin, sa tabi. Di pa rin nag-update siguro yung iba. Yun, salamat sa nag-heart. Thank you very much. Palablag po. Next, sunod talaga kay Lilo. Aha, yung iba host, comment. Long time no see. May moderator na po lahat ha. Kilala ko ni Intoy. Okay po, may jacket na. Balihan kita sa main ko po. From Kulatsing. Salamat host. Pakibaba ng main mo para ma-views ko din po kaibigan Kulatsing, Kulats TV. Pero parang dikit ko na ito Kulats TV. Salamat host from Phil Amboy. Meron din ako heart, Ludi. Sige, pasok mo main mo, pasok mo. Ewan lang, baka Miss Jade, balihan kita mamayang gabi. Dito pa ako sa palengke from Rosita Lituanias Vlog. Wow, salamat sa damit. Miss Jade, like number 6. Like number 6. Miss Jade, di pa nakasubscribe Like number 7. Shirt na naman. Ba't may hilig ka sa shirt, ma'am? Pangatlo. Like number 8. 8 yan 8. Pangapat. Like number 9. Like number 9. Thanks from Miss Jade. Thanks, host. Ambi, premier ko tonight. Host, salamat. From Ma'am Ambisyosa. Sister sila may love shout out. From Intoy. Galing sa puso. Okay. Galing ng puso. Okay, host, from Phil Amboy Pilingon. Madami ako yung video host from Miss Jade. Ba't tayo may baba, Miss Jade? Pa-play lol. Ang galing host, parang sa FB na live. Pala ang heart. Oo nga bago. Wait lang Ma'am Ambe. Dito muna tayo kay Aliyah Kylie. Aliyah Kylie muna tayo, Aliyah Kylie. Aliyah Kylie di pa nakasubscribe. Like number 11.
Ito short din. Bay, di ako mahihirapan pag short. Aliyah, oh. Harang, harang. Subscribe ko na din to, Aliyah. Like number 12. Pangatlo, Aliyah, pangatlo. Like number 13. Ayan, oh. Like number 13. Okay. Pang-apat, Aliyah, oh. Oh, like number 14, 13 kanina, oh. Like 14. Okay. May hilig kayo sa short, ha? Short, short, short. May revenue na kasi ang short. Pag naka 1K ka, $5 agad. Sunod si Ate Creshiba. Ano yung heart? Ewan ko dyan, ate, ano? Ay, Miss Jade. Parang ano, pampa-attract ba? Yung parang, ibig sabihin, parang nainggan nyo kayo sa ano, sa binibigyan nyo ng magandang ano yung nagla-livestream. Parang kung anong nasa isip nyo. Kung nagustuhan nyo, or may 100% dyan eh. Baka yun ang ibig sabihin yan. May bayad po ba yan? Walang bayad dyan. Basta ano lang, hanggang dalawa lang, 1, 2, 3 lang, ganon. Kasi baka pag, hindi ko lang alam ha, baka pag maraming ginawa yung sticker na nandiyan sa tabi, yung mga heart na ganyan. Kasi ano yan, 5 eh. Heart, tapos yung nakatawa, tapos yung may apa, ice cream ba to? Tapos yung may ano sa mukha, burloloy, tapos may 100%, may 100. Iwan ko anong ibig sabihin yan, pero wala pang update si Lolo eh. Salamat Kabsat Creshiba Blossom from Ambisyosa. Anong oras to, Ma'am Ambe? 12 hours ago. Like number 32. Notify me. Hindi na ako magbabakas, Ma'am Ambe ah. Like number 33. Notify me. Ba't walang thriller? Oh, like number 34. Notify me. Like number 35. Saan yun? Ito, like number 35 oh. Meron din ako heart, Ludi. From Kulats. Channel, iwan lang po ng bakas. May bayad ba yan? Premiere ko tonight. Host, salamat. Tito Vlog, salamat. Miss Jade, thanks host. Palablab, Aliyah Kylie. May kisuyo naman sa mga nagbababa ng ano, ng link. Lord CV, nagbaba rin ng bahay. Si Lord CV. Aman-aman, nagbaba rin. Busy na ang buhay. Tambay lang. From Aliyah Kylie. Okay, okay. Dan sa nakapin no. Support. Dan sa nakapin. Support from Phil Amboy. Dan si Sabi. My friend, yan ang budol. Diyan palabtik naman. My friend, yan. Ano yun? Yan ang budol. Diyan palabtik naman, ha. Ano daw? Paplayhouse, long to 13 minutes. Okay, no problem. Play ko yan, play. Pin ko ulit yan, pin ko ulit. Sa mga nagbaba ng short kanina, pwede rin magbaba ng medyo mahaba-haba. Paki-mention lang ha, na short yung binaba, tapos pa-play ulit ng medyo mahaba. Ito muna ako kay Ate Creshiba. Ate Creshiba o harang. Like number 52. Second,
Like Harangon, like number 53. Pangatlo po, Ate Krashiba, pangatlo. Harang ulit to, harang. Like number 54. Pang-apat, Ate Krashiba, like 55. Harang ulit. May friend yan ang budol dyan. Ano ba yun? Pa-play house long 13 minutes. Palablab po from Aliyah Kylie. Dito lang to Kuya Tunying, paharang lang. Salamat Aliyah Kylie, thank you. Shirt din yung binaba mo kayo na, di ba? Baba mo rin yung yung t-shirt. All bell na po. Phil Amboy Pilingon Vlog, salamat. From Ma'am Ambisyosa. Marlene Kadigoy, na busy host. Baba ka na ba ng Marlene Kadigoy, baba nga ng Parang hindi ko napin si Marlene Kadigoy Pababa ng link, kaibigan Marlene Kadigoy. OTWC na kapin from Jasmine 14. Salitan dapat, salitan. Sure, tapos kung gusto nyong shirt lagi ang upload nyo, shirt tapos mga long shirt pantalon. Aman, full pack to you. Thank you from Phil Amboy Pilingon Vlog. Paano mo po kay Ate Krashiba? Ate Krashiba Green P Vlog. Krashiba Blossom TV. Sunod ko dyan, ipipin si Miss Jade. Di ako nagbababa ng long video sa dikitan kasi di naman yan nila papanoorin, kaya shirt lang. Di yung iba nanonood dati. Ay ba Miss Jade? Yung iba nanonood din. Hayaan mo na yung hindi mga nanonood ng kung yun ang nakasanayan nila, pero ako pinapanood ko rin yan. Kahit mga paglong, panoorin ko lang yan kahit kaunting medyo mahaba-haba. Pag matatapos na si Ate Krashiba, palit ko si Ma'am Miss Jade para panoorin ko yung 13 minutes niya. 7 minutes lang naman tong kay Ate Krashiba Gwen P Vlog. Ambisyosa, salamat ODW from Phil Amboy Pilingon. Ambisyosa, main mo po. Main niya ambisyosa. Krashiba Blossom TV. Ang main din nito, Krashiba Gwen P Vlog. Pero legit din yan, legit din yung mga yan. Kasi pinangaayod nila yan. Thanks ding. Dan Phil Amboy Vlog. Friend, thanks my friend. From Aman. Ano yan? Happy Sunday, happy birthday to the 3 baby celebrant, Krashiba Gwen. Salamat kapatid Joel Alicante. Baba ka rin na medyo mahabang video. Ambisyosa. Kasi premiere lang yon. Kain na. Shoutout po sa 14 viewers, 49 thumbs up. Tsaka salamat po kay Ma'am Miss Lutz ZB sa kanyang palipad. Miss Jade, taga saan ka host? Pangasinan po, Pangasinan.
Pangasinan, Pangasinan. Salamat po sa pa-heart. Dating dikit na po ako sa main mo po, Ma'am Ambisyosa. Salamat. I see, madami bangos dyan. Promise Jade. Opo, sa Dagupan po. Mula po dito hanggang sa Dagupan, 50 minutes. Siguro ganun. 50 or 1 hour. Bababa ka po ulit, Ma'am Lot, si Binang yung link. Para yung mga bago, mga hindi pa nakakadikit sa'yo, pwede ka pa rin yung i-subscribe. Opo, hashtag Pelamboy Pilingon Vlog. Salamat. From Ambisyosa. Hundred Island, malapit ka lang. Kulang-kulang 2 hours yata. Kulang-kulang 2 hours or 2 hours din ang biyahe. Sa gusto mag-heart kay host, pindutin nyo lang ang nasa gilid from Pelamboy Pilingon. Yes, salamat kaibigan, salamat. Nakakatuwa rin yung heart eh. Parang ano lang ba? Parang may day. Parang may day. Di ba may day tayo sa FB? So, pindutin yung heart, pindutin yung like, pindutin yung wow. Yan, tapos na po ate oh. Patapos na po. Hintayin ko lang yung harang. So, the end na po, the end. O, harang na Ate Krasiba. Harang na siya, harang. Yun, palitan ko na si Ate Krasiba kay Miss Jade na ako. Miss Jade. Para i-view ko yung yung kanyang 13 minutes. Yung mga nagbaba po ng short video, pwede pa rin po magbaba ng medyo mahaba-habang video upload nyo. Yun, the end. Quick live update. Lecture channel, Lablaban Aydahan. I-like ko na rin po to Ate Krasiba. Total na andyan na. Wala nang ads oh, Ate Krasiba, walang ads. Inubos na yata kanina. Yun, then na rin oh. Excuse you. Ito harang pa oh. Home Pudi. Harang my friend, bagong dikit. Kay Ma'am Krasiba, dating dikit na kami sa main. Thank you po Ate Lods CV. Mami's Jido. Like number 12. 13 minutes and 19 seconds. Pangalawa po, Ate Mami's Jade. Like number 13. Harang my friend, bang dikit. Yun, thank you, Ma'am Lutz. Pangatlo po, at Mami's Jade. Like 13 kanina, ano po? 12, 13, oh, like number 14. 14 po yan, oh, 14. Mahaba itong Home Pudi.
Pang-apat to, pang-apat. Like number 14, 15. Sino pa po magpapaplay? Sa gusto mag-heart, salamat. Next ko si Lot CB. Baka iba to, baka medyo upload to na hindi live stream. Happy birthday mo pala. Happy New Year pala, akala ko happy birthday. Ang sakit ng New Year. Kapatidos, exit muna ako ha kasi Bradak time. Bradak time na ng kasama ko. Salamat ng marami. Yahoo. Thank you kaibigan Phil Amboy. Pilingon Vlog. BG lang lakay. Busy Mats. Okay lang lakay. Na Commander Bawang Vlogs pa. Nawala na si Kulatsing. Nandiyan ka pa Kulatsing? Kulats TV? Kuya, charge na ako from Intoy. Sige, Intoy. Meron na akong 2 hours. 11 na. Maya mag-sign na ako. Umuwi na kuya, ha? Umuwi na saan? Maaga pa ako. Nag-grooving kanina. Ha. Sige, okay lang. Still here kuya from Spenta. Baba mo nga yung main nun, Intoy. Nicolats TV, para ma-views ko naman. Baka sakaling umabot ka pa, oh. Baba mo yung sabihin mo na lang na binaba mo yung yung main channel niya, tapos panoorin ko yung main channel. Okay, saglit. Okay, nagbaba ka na ba Intoy? Pati si Joey Alicante di yata nagbaba. Congratulations Kabsat Intoy Hulu Vlog. Moni ka na. Oo nga pala, Moni na. Congrats nga pala kay Intoy. Nakagraduate din. Yun, salamat sa mga nagliliparang puso. Ay, alam ko na. Kaya siguro nilagyan niya ni YT. Kasi malapit na ang araw ng mga puso. Malapit na ang Valentine's Day. Oh, yun agad ang naisip ko. Baka nga. Miss Jade. Okay. Ipin ko na yan, Intoy. Para ma-views ko naman yan kay Kulats TV. Agoy, ilang tulog na lang. Sana all may ka-date. Mag-vlog ka, Miss Jade. Mag-vlog ka dyan. Sinong available this coming February 14? Sa mga gusto lang na may maka-date, gano'n. Kinabukasan, babalik agad. Congratulations! You've comment God from Yulia channel. Still nakababad bro, from Rosemary Arroyo, from Valenzuela City. Hindi ko nga pala na ibababa yung ha. Mamaya pa ibababa ko, Ate Rosemary. Oh, ba't natawa ka Intoy? Welcome house from Lutz. Ay. Sa magdidikit, iwan po ng bakas, balikan ko. Si mo muna pala Intoy? Palitan ko lang muna. Si Lutz CB pa pala. Sunod ko yan, pinin mo Intoy, si Kulats.
Hindi pa matatabunan yan. Miss Jade, abay, anong putok ba yung ginagawa mo at ikay sugatan? Ano yan? Dito lang ding, medyo busy. From Ate Krashiba. Kailan yan, no problem. Sige lang kuya, from Entoy. Out na ako bro. Sige po, Atras Maray. Thank you very much po. Thank you for coming. Harang Miss Jade. Harang Miss Jade, harang. Harang host from Lutz. Out na ako bro. Yan, sa'yo po yan Ate Rosemary Arroyo. Itong ano, binaba nito Nying. Ibis ko po yan mamaya. Yan po yung sa Coron. Coron Adventure. Nung New Year yan house. Sumirit sa kamay ko. Commander. Paso talaga almost 1 week bago na hell. Ano ba yan yung ano? Tingnan ko, alam ba yung sumirit dito? Oh, bihon, pansit. May cake pa. Tapos chicken, puto, lumpia, gulaman. Blessing kuya from Spenta. Harang kulats dan. Maraming salamat po from Spenta. God bless. Pagpapala po sa lahat from Spenta. Thank you very much. My friend Spenta. Magandang gabi po, OTW from Spenta. Nakapin ka, Ma'am Lot CB, nakapin. Tapusin ko mamaya pagkatapos ni Miss Jade.
Natapos na, oh. Sarap ng gulaman, oh. Gulaman. Ay, okay po, promote CB. Basta gawa ka ng playlist mo, ha. Nakikisuyo gawa ka ng playlist para pag na-play. Ilan na po pala WH nyo? Ay, Quitis siguro to, Quitis. Nasiritan siguro, nasiritan ng Quitis. 700, ba? 700 pa lang. Dapat nasa 3.5 na yan, eh. Pag ganyan ang subscriber, road to grade 8, dapat mga 3.5 na yan. Marlene Kadigoy, thank you very much. Si Natin Jasmine. Kala ko papahinga ka natin, Jasmine. Ay, si Intoy pala yun. Chori. Try ka mamaya i-play kita ng kahit yung, ano ba yun, 17 ba yun? 17 videos ba yun? Tsaka yung 15. Salamat po sa 50 thumbs up. 10 viewers. Haha, wala nanonood. Dito lang ako, my friend, hanggang matapos. Salamat po, Ate Jasmine. Pagpunta kayo sa live stream, Ma'am Lutz CB, ano kayo, makisuyo. Pakisuyo nga pong pakiplay ng aking playlist para sa WH. Tapos pag nag-live stream po kayo, ilan po ba cellphone nyo? Pag nag-live stream po kayo, tutok nyo po yung ano, ba, dapat dalawang gagamitin o kaya tatlo kung may tatlo kayong cellphone. Baka tulad nito, ito, pang camera. Pang camera to, tapos ito, pang monitor, pang jacket. Tapos itong mga to, itutok nyo, itambay nyo dun sa live stream nyo. Tapos pagkatapos nyo po mag-play, ay mag-live, kahit mga 10 minutes, sa gabi po mag-live, mag-silent po kayo sa gabi. Silent live. Yan ang Mega Love Shoutout. Dati 3K plus. Watch hour ko. Nag-stop lang ako 2 years ago na. Ayun lang. 2 years na pala. Inuubos na ni Lolo yon. Yung 1 year mo na nakuha nung simula kayo mag-live stream, ay mag-upload. Kinain na yon. Tapos yung sunod na year, kinain uli yun. Kumusta sa Kalabasa? From Yanang, ay from Commander Bawang Vlogspot. Ganun mga po ginawa ko. Na-hospital kasi alaga ko. Yun, tapos na po. Miss Jade, harang na rin to. Ito, thanks for watching. So wala nang harang, oh. Di daw totoo ang nababawasan pag naabutan na ng year. Totoo yan, Yanang. Totoo yan. Pag halimbawa, nag 1 year ka ngayon, oh. Nag 1 year ka ngayon. Kung ilan yung nakuha mong watch hour nung isang taon, ano ba, anong pitsa ngayon? 1, no? February 1. February 1, o February 1. Kung ano nakuha mo doon nung February 1, ano ba nakuha mo yung watts hour doon is 13. 13 watts hour. Yun lang ang mababawas, yung 13.
Tapos, pag sunod na taon, syempre isang taon na yun. Yung nakuha mo sa isang taon, alam ba, nakuha mo dun sa isang taon na yun, 300 watts hour, ay 3K watts hour. Ubus naman yun. Ubus na naman yun. Di na totoo nabawasan ng... Nag-zero ako from Loot CB. O ba, mag-zero kasi yun kasi 2 year eh. 2 year na eh. Yung isang year, inubos na yun. Yung kasunod na year, inubos na uli yun. Yun, tapos no, na kay Aling Marikit na, oh. Aling Marikit. May province life na, oh. Mamiss Jade. Ilay ko na rin, sayang. May province life. Nagtatabas. Wala namang video. Ma'am Lut CB, walang video. Ito lang panoorin kung ano. January 29. Like number 4, yung papaya. Like number 5, oh. Like number 5. Manibalang. Manibalang na papaya. Like number 6. Like number 7. Team Kuya, tamsak host from Team Kuya. Like 51 ads from Maring B. Thank you po, Ari Maring B. Baka pag di na active. Iwan lang po bukas. Iwan lang po bakas. Oo, kasi, di ba, isang taon na, tapos pangalawang taon, yung nakuha mo nung isang taon, ano ba, 15 minutes, tanggal na yon. Yung isang taon na nakuha mo, tanggal na uli yun. Mega love shout out po, Team Kuya. Ano pong main channel niyo, kaibigan? Si Kakuya po ba to, Kakuya? Maring B, how are you, Maring B? Kuya Rams ni. Musta ka, Tonying? Okay lang po, ate. Tapos nilagyan ng harang ni Lolo mga video ko. Lahat na po ngayon may harang. Pag umabot na po ng 100 views, kahit nga hindi pa eh, kahit hindi po 100 views eh, may harang na. Di po yan papaya. Kalabasa po yan. Kalabasa ba yun? Ano ko papaya? Pahaba eh. Papaya nga. Binalikan ko talaga ah. Kala mo ah. Budil fight na to. Mukbang tayo. Promise Jade. Like number 10 na. Miss Jade. Yung mukbang nyo. Ito main co-host. Team Kuya. Ano po kasi kaibigan? Pero okay lang yan. Dati po kasi ako main to main. Pag baguhan po kayo sa akin, kailangan makita ko muna yung main kasi dumami po yung aking basher. Kaya naninigurado na po ako. Kaya iniingatan ko po yung aking channel. Baka mamaya gawa ng kalukuhan. Kaya gusto ko makita muna yung main channel ng pupunta sa akin. Pero at least meron naman ng nilagyan ko naman ng jacket. Silipin ko na lang dito sa ibang sa ibang account.
Kuya Rams. Si Kuya Rams pala. Napunog ko nung kahapon na. Kuya Ram. Yung 3 point. Buzzer beater. Pero okay lang. Pin ko pa rin Kuya Ram. Basta pakilala lang po. No problem. Ako buzzer mo ko. From Yanang. Sige, lipat ako sa main idol. Naninigurado lang kasi tayo kasi mahirap po talagang mahirap magpa-monetize ng channel. Basta pag magpakilala po, walang problema yan. Kuya Rams to, ganoon. Lutz CB, thank you very much. Yanang, thank you very much. Ako basher mo, basher ko yan si Panoorin ko ulit, kaibigan. Buzzer beater. 3 points. Panoorin ko ulit ako. Mahaba ito 10 minutes. Panoorin ko ulit kaibigan Harang. Buzzer beater. Kain tayo my friend from Jasmine. Buzzer beater. Buzzer ko yan, Joel Alicante. Buzzer ko yan si Yanang. May like na kaibigan. Kuya Ram. Watch ko na lang, watch. Marlene Gadigoy, mega live shout out. Happy New Year sis. Sarang host, 54 times ako from Kuya Ram's vlog. Sino pang di na ipipin at di nawawatch? Taas ang paa. Ito pala, palablab din po, palablab. Go to channel ay. Paano ka ba may pipinto? Di pala maipin. Yung binaba ni Tunying Maksam. Si Ate Rosmarie Arroyo, pakinaman, makikisuyo naman. Triple GTV Arang host, tamsak. $136 subscriber. May jacket na yan. Triple J. Triple J TV. Gala sa Dinagyang Festival 2023. Dito ko buro sa gala sa Dinagyang Festival. May like na ako bro May comment na ako. Enjoy at ingat kayo mga kaibigan. Ang Tunying Maksang. Yan ang comment ko. Lipat na lang ako sa iba. Ito na lang 10K pustahan. Di kita ng laban. Dito tayo. 24 minutes. Maabot ng overtime. Mega love shoutout sa lahat from Kuya Ram's vlog. Dating di kita idol from Winjit TV. Watching live, Vancouver, Canada. Thank you po, Winjit TV. Amazing shot. Outdoor firing range vacation.
4.91k subscriber, road to 5k. From Winjit TV. May moderator na po. Hello, Mega Love Shoutout Idol. Nandito ko kaibigan, Kuya Ram. Kuya Ram's vlog, 4 ulit, 4. Pinanood ko ulit yung iyong harang pa tong isa, oh. Pinanood ko ulit yung ano, buzzer beater. Pakidikit naman po, pakilove-love naman po kay Tripod TV, tsaka kay Winjit TV. Road to 5k subscriber. Get ulit, salamat Idol. No problem, kagabi house. Kay Sweetie Pie Glow. From Winjit TV. Okay, kaibigan Winjit TV, hindi pa ako nakasubscribe. Promise. Na-subscribe pa lang ako sa'yo ngayon. Bell all. Comment ako dito sa video nyo, latest upload. 5 hours ago, American Bully. 2 months old price. $4,000 Philippines money, 160,000. American Bully, 2 months old price, 160,000 pesos. Dito po ako kaibigan, harang ako. Harang YouTube. Kuya Ram, salamat Idol from Tripod. Tripod OTW, salamat Idol. Dating dikit na ako sa iyo Idol from Widget TV. Nanonood pa ako dito sa ano mo kaibigan Winjit TV, American Bully 2-month-old price $4,000 Philippine money 160 pesos. 160,000 pesos. Wow. Mamaya ako magko-comment kaibigan, nasa harang pa ako. Padikit naman po kay Lot CB mga kaibigan, road to grade 8. Sunod ko dyan si Winjit. Kay Tripod JTV. Sunod ko dyan si Winjit. Tripod GB Dan. 10k pustahan. Thanks. O Idol, mahal masyado. Ba, isang ano na dito yung kaibigan. 160,000. Isang motor na yun dito na Aerox, sobra pa. Isang NMAX na yun. Or Aerox, or ADV. Nandito ba ako yan? Okay, kaibigan Kuya Ram. Sa basketball din niya. OTW ako sa'yo, Tripod J. Baka naman pwede makahingi ng heart sa bandang kaliwa nyo. Kanan pala, kanan pag nakaharap yung cellphone. May nakalagay po dyan na sticker na 5. Pwede makahingi ng kahit ano po dyan. Heart, 100. Ice cream. Hanggang 12 lang po ako, 12. Thank you po sa 8 viewers. OTW ako sa iyo, Tripod J. From Winjit. Miss Jit, Winjit. Done to you. Please subscribe back for Miss J. Tripod J, na ako sa iyo. Lahat na. Salamat sa nagpalipad ng heart.
Ma'am Lut CB, gawa ka po ng playlist. Dan Kuya Rams from Tripod J. Manood mga kaibigan na. OTW ako sa Miss Jade from Midget J. Katulad po ng ginagawa ko. Lahat po nang naandyan sa akin, alam na po nila kung anong style ng aking panonood pag nagdidikit. Play ko po yan. Tapos, paano kaya? Hindi ko naman mai-session sa'yo yung resibo. Para makita niyo yung pinanood ko. Pero kung may tiwala kayo, okay lang. Kahit di ko na din ako mag-send ng resibo na pinanood ko mga video nyo. Winjit at TWCO from Tripod JTV. Lablaban lang po, lablaban. Harang po ulit, harang o. Kuya Rams. Harang ulit, Kuya Rams. Yan po, no, skip ads. Tapos, full watch po lahat yan, full watch. 10 minutes po yan, 10 minutes. Puro po yan full watch, oh. Miss Jade. Dan Dikit, Dan Tamsak Idol from Winjet TV. Shoutout po sa 11 viewers, 56 thumbs up. Kuya Rams Vlog, thank you for watching. See you on my next vlog. Please like, share, and subscribe. Harang, Kuya Ram, harang. Kuya Ram, so TW din ako sa'yo from Winjet TV. Dan, Kuya Ram. Thank you, host. Bigil lang ako dito. Okay. Dan Winjet TV from Tripod J. Thanks, host. Umikot na ako. Sana di malagas. Di malalagas yan. Tiwala lang, Ma'am Miss Jade. Tiwala lang, Ma'am Miss Jade. Di malalagas yan. Promise. Lord CB, thank you very much sa pa-heart. Tita Vlog, thank you very much. Main mo ito, Miss Jade. Oh, main niya po yan. Main yan. Yun, done na. Tapos na yung harang. Kuya Rams. Yes, main ko po. Oh, patapos na po yung harang. Kuya Rams. Nasa kalagitnaan pa lang pala. 4 minutes pa lang. Ben. Thank you. Ambi. KDT. Oh, may ano naman Ambi. Ay, yung isa pala kaninang wala. Jade Castante. May galab shoutout host. Dana ako sa Kuya Rams. American Bully.
Ninja pa to, ninja. Mamiss Jade. Pa-jacketos! Okay, okay, jacket yan. No problem. O, may jacket na, Mamiss Jade. Nilalagay na, gusto niya. Good morning. Salamat po sa pagpinos from tripod. No problem. BG lang uli. Pasensya na. Okay lang. Ate Angel Wings Glow. Thank you very much. Tripod. Unang giveaway, kaibigan. Like number 4. Pangalawa, tripod. Pangalawa, tripod, oh. Subscribe. Bell all. Oh, bell all na po, oh. Like number 5. Pangatlo po, tripod. Laban umabot. Basketball din to, basketball. Oh. Pangatlo. Like number 6. Papakita ko po para alam nyo po, mga kaibigan. Ganyan po mag-ayudo si Houston Ying. Ilang minuto po to? Kalahati. Tripod daw, pang-4. Subscribe. Bell all. Like. Number 7. Kalahating oras ay 24 minutes. Abutin ko lang po ng mga 10 minutes, kaibigan. 10 minutes. Next, Winjit. Winjit po tayo, Winjit. Harang host. Ayos siya, Idol Tunying. Ipakita mo talaga from Winjit TV. O, ganyan po ako ng kayuda, kaibigan Winjit TV. Ganyan po. Full watch po yan, no skip ads. Legit po nadidikit yan kasi tigi-isang account, tigi-isang cellphone yan. Nalobat na nga po yung isa. Nalobat na yung isa. Maraming salamat, Rose. No problem. Kapit na kapit yan from Joel Alicante. Yan po, Joel Alicante yung makakapagpatunay. Tagal na legit kong kaibigan yan. Yan, Tita Vlogs. Ganyan po kayo mag-ayuda. Mga legit po. Ayos house, always support from Widget TV. Para po gusto namin ipakita para sa susunod na may pupuntahan kayong live stream. Hindi naman po sa amin. Magkaroon po kayo ng tip. Para kung sakaling may mapunta kayo sa isang live stream na, sige, baba lang kayo ng link dyan. Ganito mag-aayuda ko. 10 sa'yo, Winjit. O di pag napuntahan nyo po yun, pwede nyo sabihin, host, yung napuntahan ko pong isang nagla-live stream, pinapakita niya po paano mag-ayuda. At pinapakita po niya na tinatapos niya yung video yung ina-upload namin. At least may may opinion, may idea. Para matuto po lahat na ganito ang proseso ng pag-ayuda, pagdikit. Sure po ang nito, 5 po ang sure na ayudang nito, hatid. Ito po, bali na to, 20. 4 na cellphone, 20. Una, like. Pangalawa, views. Pangatlo, WH. Pang-4, subscribe. Pang-5, yung bell all. Yan pong 5 yan. Host, ilang minuto po ba watching para dikit talaga? Mas maganda po sa namin, sa ginagawa namin na talagang nag-aayuda kami na hindi nalalagas. Kung ilan po yung video binaba. Ano ba ito? 24 minutes. Panoorin niyo po yan ng kahit kalahati. Pero 5 minutes pataas, okay na yun. 5 minutes pataas hanggang 10 lang, okay na yun.
Pero kung mga 6 minutes lang naman, 6 minutes, 7 minutes, 8 minutes, 5 minutes, mas magandang tapusin nyo na po yun. Dikit na dikit po yan. Tapos mag-comment po kayo ng comment po kayo ng naayon dun sa video yung pinanood nyo. May nakalagay po dyan sa comment section natin na 200 letters. Di ba pag nagtatype po tayo, sa baba nun may 200 letters na babawasan habang nagtatype kayo. Mas maganda po ubusin yun. Or mas maganda po i-comment nyo kung ano po yung pinanood nyo para po parang pag-review ni YT ni YouTube, nagandahan yung mga manonood ng video na to nagandahan yung panunood nila. Pupromote na ni YouTube yan. Si YouTube na mismo ang magpupromote niyan para mag-viral. Kasi binabasihan ni YT sa comment. Kung ang comment nyo pabalik pasukli, walang kwenta yun. Walang kabuhay-buhay yun. Full watching idol. Full watching. Sending full support. Sending full support. Pag nireview ni YT na ang ginawa mo lang naman is clinic mo tapos nag-comment ka, wala pang 1 minute, balik ka na ulit, wala pang kwenta yun. Wala talaga akong harang host. Wala akong harang, labas lang ulit from Mayra Daya Santa. Okay lang yan, kahit walang harang, no problem. Hawa ka, Joel. Marling Kadigoy, thank you very much. Sinasabi ko lang po yung totoo Salamat ho sa maraming harang po. Magpapop up na po yan mga kaibigan, magpapop up na yan. Kung sakaling ganun ang pagdikit nyo, kahit di kayo nakabilol, di kayo nakasubscribe, try nyo po. Try nyo pong sa isang tao, sa isang, sa isang kaibigan nyo, matalik yung kaibigan. Try nyo po yan, kahit hindi kayo nakasubscribe, hindi kayo nakabell all. Pag nag-live stream po yan, magpapakita sa screen nyo, magpapakita. Yun yung mga sablay na comment, kuya. Oo nga full sending support. So, full sending support, tapos ang ginawa ay click. Pagka-click, comment ng full sending support, tapos balik na agad. Pag nireview ni YouTube, wala. Luha, lagas. Lagas na, may dala pa. Tingnan natin mamaya, si Lot CB. Tingnan natin bukas. Monitor ko nga to si Lot CB. Kung malagasan mamaya. Ilan ka na po ba Ma'am Lots CB? Ang hirap bigkasin. Jade Castante, may galap shout out. Di naman dapat nagmamadali. Wow, salamat po. Yung iba kasi nagmamadali. Akala mo mauubusan ng subscriber Ikaw nga, pagpaguran mo yung di po ba? Pag di mo pinagpapaguran, wala, hindi mo may enjoy. 796, 4 na lang pala kaya kaibigan Lutz. Baka naman po, may ka dyan, 4. Kay Lutz CB, paki naman po, paki. Sayang lang oras nyo, sayang lang oras nyo pa ikipagdikitan. Sa isang live stream po, makadikit kayo ng 5. Makakuha kayo ng 5 banana na legit. Sa loob ng pagpalagay na sa 5 na yon, papanoorin nyo sila ng 10 minutes. 10 minutes 10, o di may 50 minutes, wala pang 1 oras, may 5 na kayong legit na nakuha. Sa pangalawang oras, 5 uli, o di may 10 na kayo. 100 minutes. Wala pang 2 oras yun. Sa sunod naman na oras 5, wala pang 3 oras, may legit na kayong 15. Ko lang po yun, nasample lang
Basta ang mahalaga, ang dami nun. Kaya nga, Joel, di ba? Pag hindi ka nagmamadali, 10 minutes lang, 10 minutes. O pag ang binaba 5 minutes lang, o di naka-minus ka ng 5 minutes. Hanit Chan Chan, harang my friend, ikalawang main ko. From Hanit Chan Chan. Loot CB plus 10 ka. At di kita na rin kita. May lakas po yan, host. Kahit legit. O, hindi mawala yung lagas. Ano na yan eh. Hindi na may iwasan yung lagas kahit anong gawin natin, may lagas talaga yan. Jade Castante, nagbabali ng bahay oh. Jade Castante, si Miss Jade yan. Puntahan kita hashtag LotsCB. Pakipin mo nga si Lots. Maya pagkatapos ni Winjet. Tapusin ko lang ito kay tripod. Tapusin ko lang kahit 10 minutes. O, 10 minutes na pala, oh. Tripod. Kaibigan tripod, oh. 10 minutes. O, 10 minutes. Kaibigan tripod. O, biro mo, 10 minutes. Apat na 10 minutes. O, di mayroon ka ng 40 minutes na WH. Posibleng hindi pa dumikit yan, 40 minutes na WH na yan. O, 11 minutes na itong isa, 11 minutes, o. O, itong isa, 10 minutes din, o. Para mapunta ko na si Winjit. Sige po, tita, salamat po. Balikan ko po kayo mamaya pag uwi ko. Honey Chan Chan, di kita tayo mga idol. Go to channel ako dito kay Honey Chan Chan. Tingnan ko lang ha. 122 subscriber. Wait lang Honey Chan Chan ha. Sige po, maraming salamat. Laking tulong sa WH ko. Still harang. Dan harang my friend from Honey Chan Chan. Kaibigan Winji to. Seven minutes and 40 seconds. Tapusin ko yan kaibigan. Unang giveaway oh. Unang giveaway. Bell all. Like number 37. Pangalawa kaibigan oh. Bell all like number 38. Pangatlo po, pangatlo. Yan oh, nakaputi pa. $492 ka kanina. Tama ba? Like 39, 37, 38, 39. O like 42. Like number 40 o subscribe, hindi pa ba nakasubscribe o. Tama nga ba? 4.92 ka kanina. Like number 40. Thank you host. No problem, no problem. Harang yan, harang oh, harang. Thank you talaga host. No problem. Thank you din po sa pagpunta. Bakas lang po kayo. Sabi ni Kuya Rams. Yan man ay dito oh. Nagbaba na si Ma'am Lots TV. Pakidagdagan na nga po nung mga hiram mong cellphone dyan sa kapitbahay. Mayra de Santa Black SW, Jed Cristante, full pack sa'yo.
Ipin ko lang muna to Jed Kastante. Jed Kastante, sunod kita dyan ha. Ayudahan lang to si Lot CB para maging grade 8. Para maging grade 8. Get uli. Dan Lot CB. Harang ako kaibigan dito sa American Bully 2 months old. Price. Main ko ang pinapanood ko dito, main. Dito main. Main ang pinapanood ko. Main. Para makita nyo yung bakas ko. Honey Chan Chan, mamaya ko po Honey Chan Chan ha. Wait lang po huwag po tayo magmamadali. OTW Lutz from Tripod J TV. OTW ako Lutz. Iwan lang po ng bakas guys. Isa lang dala ko at nasa ospital po ako. God bless. Isa na lang. Isa na lang kay Lutz. 799 na siya. Miss Jade, thank you from Joel Alicante. Pag 7, ganito 7, 8. Apat lang harang ito, 4. Ay, 6 pala, 6. Pero yung iba 4 lang. 2 sa una, 2 sa dulo. Kuya, maghatid na ako. Bye na. Okay, ingat. Darling, bye. Ingat, Joel, ingat. Thank you very much. Thank you for coming. 7 subscriber pa si Jade Castante. Main po niya is Main po niya is Miss Jade. Pakipasok nga nung mo Ma'am Miss Jade. Yung main. Para baka gusto nila ng main to main. Legit yung babalik. Yung main to main. Pang dalaw na ayuda Lutz. Dana sa'yo Lutz from Data Vlog. Dagdagan ko si Lutz ng 5 host from Winjit TV. Ilan ka pa kanina Ma'am Winjit? Ay Lutz. 782. Teka lang, tingnan ko lang po, tingnan. 782 siya kanina 18 ang kulang para Gawin lang po nating 25 lahat. Dapat umabot lang siya sa 805. Okay na, 805. Para may sobra. Or kung kaya umabot ng 810, si Ma'am Lot CB, pwede na yan, pwede na. Sige po, paabutin po natin ng 800 na po siya, 800. Harang widget done from Honey Chan Chan. Basta magmahalan lang po, magmahalan. Yung mga naandyan pong hindi pa naipipin, sure po ang ni host sure. Sure po ang ibibigay na giveaway. Full watch, no skip ads, bell all. Grade 8 na lots done po from tripod. Grade 800 na siya pang 3 lots.
From Teta Vlog. Mayra de Santa Vlog, marami din yan. Ito si Mayra de Santa. Hindi pa nga gumagalaw si Mayra de Santa eh. Pag gumalaw na yan, 5 minutes watch my friend, Winjit. Okay na yan. Honey Chan Chan, okay na yan. Lutz TV, salamat po. Ano daw siya kahapon eh? 820 daw siya kahapon eh. Biglang bumaba sa 782. Bisitahin ko po kayo mamaya. Ewan ko saan yung pinuntahan yung live stream. Try natin dito sa atin, Ma'am Lutz TV, try natin. Try lang natin kung may malalagas. May malagas man yan, konti. Promise. Hindi na mawawalan ng lagas eh. Sadyang may lagas na. Tapos na po, nasa ibang live stream na kaibigan Winjit. Tapos na po, kaibigan Winjit Tapos na rin po, kaibigan Winjit. Nasa ibang live stream na. Yan ads pa lang po ads Winjit. American Bully, 2 months old. Pingharan nyo kanina Lazada. Nasa baba, Lazada. 2.2. Thanks for watching. Yan, tapos na Comment. Tapos ka naman dito kay Lots. Papalit ko na si Jade Castante. Tingnan ko lang yung kay Jade Castante. Ay, si ano pala to? Si Miss Jade pala. Sorry. Honey Chan Chan pala, Honey Chan Chan. Ninaligay na pa pala, ninaligay na. Wait lang, ninaligay na. Wait, please wait. Wait a minute. Nasaan na yung ano mo yung Honey Chan Chan? Pababa nga nung ano mo Honey Chan Chan? Honey Chan Chan may kisuyo. Nawala na yung kay Honey Chan Chan.
Nandiyan ka pa ni Chan Chan? Wala, hindi ko na makita eh. Ani Chan Chan, salamat sa DWCO from Tripod. Pakibaba po, Ani Chan Chan. Nandiyan ka pa? Yun, 810 na. 810 na si ano, Lutz. Sakto, sakto. Nawala na siya ni Chan Chan. Yun, di pala, nahanap na. Alam mo Honey Chan Chan po tayo, Honey Chan Chan. Pang Itlots from Tito Vlogs. Dan Honey Chan Chan from Tripod. Honey Chan Chan unang giveaway. Bill all na ako sa'yo, bill all na Honey Chan Chan. Magla-like na lang ako Honey Chan Chan. Ito hindi pa nakasubscribe Honey Chan Chan Bell all. Like number 29. Ito like number 30. Hindi pa rin nakasubscribe Honey Chan Chan like number 30. 31 na pala, 31 na. Pang-apat, Honey Chan Chan Bell all na rin. Like number 32. 8 minutes. Salamat host. Tulog muna ako pa work bukas 8 PM na dito sa amin. Thank you po kaibigan Winjit. May bakas ako kaibigan Winjit dun sa sa American Bully mo. Paki-ano na lang dun sa American Bully. Tagal nasa harang pa ako $830 na po si Lutz. Salamat host. Balikan kita. Hindi, nakadikit ka na po sa akin Okay na po yun. No problem. Good night sa lahat. Thank you Winjit TV. Salamat. Thank you very much. Good night. Last 8 minutes na ako. 8 minutes. Mag-out na rin si host. Dito na ako kay Ani Chan Chan. Paki-support naman po nito, paki-bakas lang po diyan sa binabang link. Ako po 'yan. Nagbabalik po 'yan, comment po sa dulo atin ying. Para alam niya pong dito sa akin galing. May kisuyo po, may kisuyo.
May gusuyo po yan. Rosemary Arroyo. Legit po yan na nagbabalik. Nag-play pa po yan sa kanyang laptop. Lutz TV ODW from Honey Chan Chan. Honey Chan Chan, nandito ko. Honey Chan Chan, 4. Oh. So, ano ba to? Burger US. Laking burger nito 4, kaibigan Honey Chan Chan. Oh. Bakas lang pala kayo ng tunying Diyan kay Marisa Natividad. Last 8 minutes po ako, 8 minutes. Ay, naulit na pala. Shoutout po sa 7 viewers. Restaurant of Life Journey, Roadhouse, Midilin, Cebu City. Baka meron din po kayong banana dyan. Pakidikit na rin po kay host. Lutz CB, meron ka ng 815 subscriber. Invite niyo po mga kaibigan niyo kung may mga kaibigan kayong invite niyo po pag nagla-live stream ako Mga naandito po pag nagla-live stream, kahit sino po ditong naanditong kaibigan niyo, puntahan niyo po. Puntahan niyo doon. May mga banana po doon na ganito. Harang ulit house, dance sa nakapin. Palagay ng tunying sa dulo para balikan kayo. Dan po Ma'am Rosemary from Tripod. Salamat teta. Abangan ko LS mo. Salamat. Lahat po yung nag-LS. Tripod J. TV nag-LS ka po ba? Ninalikahin na Kuya Rams. Welcome. Yan, matatapos na kaibigan Honey Chan Chan. Honey Chan Chan.
Nina Likahina, thank you for coming, my friend. Nina Likahina. Shoutout sa 9 viewers. Thank you for watching, kaibigan. Honey Chan Chan, 124 subscriber. Ate Rosemary, oh. Yun, sakto, maglulubat na nga, oh. Ate Rosemary, like number 9. 12 minutes, sakto to, mag-end na ako, ah. Like number 10, Ate Rosemary Arroyo. Thank you for watching. Ate Rosemary, oh, pangatlo. Like number 11. Tapos na po. May cooking again, house to Ning. From Nina Likahina. Pang-apat, Ate Rosemary, like number 13. Okay. Next, Nina Likahina. Thank you, Tripod JTV, hindi man na ito vlog. Dan Rosemary Arroyo Harang from Honey Chan Chan. Lutz CV, thank you very much. Ingat po, heart. Ma'am Lutz, thank you very much. Jasmine 14, ate. Thank you po. Okay po, welcome. Abangan ko LS nyo po ulit. Coming Lutz CV from Honey Chan Chan. Yan, mag-end na po ako, mga kaibigan. Thank you very much po sa pag-support nyo kay Tunying Maksam sa kanyang live stream. Kita-kita po ulit bukas. Monitor kita, Ma'am Lutz. Maraming salamat, Tunying. Thank you very much din, Ma'am Nina Likahina. Bye po, host. Thank you, ingat po lagi. Bawat isa sa atin, ingat lagi. And God bless us all. Thank you po. Hindi ko na isa-isahin. What time bukas ulit? 9 po ako nag-umpisa, 9. Umpisan 8:30. Basta ganun po. 8 or 8:30 or 9. Mag-clear history ka, ha, Ma'am Lutz, ha?
Paki-clear history po, Ma'am Lutz. Monitor kita, ano nung bahay mo ngayon eh? 800. 815. Okay po, salamat. Harang dating dikit na pala tayo, Lutz CB from Jasmine. Salamat din sa inyo lahat. At Jasmine salamat po, Maniteta. Hina. Bang Bmars Channel. Merdes Santra, kaibigan, Jasmine. Winjit, Tripod. Honey Chan Chan, thank you very much po, Winjit. Tripod J. Rosemary Arroyo, Kulatsing. Di na nagbaba si Kulatsing eh. Ay, ito pala, teka lang, wait. Binaba pala ni yung Kulatsing. Binaba ni Hintoy. Yung Kulats TV. Wala na, natabunan na pala. Natabunan na, Kulats. Hindi ko tuloy na ipin. Dapat ang video mo mga 3 minutes above Lutz. Bukas na lang ulit kita ayudaan Lutz CB. Sis Jasmine, hello, may galab shoutout. Teta, may galab shoutout. Yan, mag-end na po ako. Thank you very much. God bless us all po sa ating lahat. Nag-ingat-ingat. Thank you very much. Ate Ambe, thank you very much. Okay po, next time, Teta, salamat. Nina, may galab shoutout from